Hello mga kalabders, good morning. So ito, ako ay bagong gising and may napanood kasi akong isang vlog, yung drop your towel challenge no ni Ma'am Cecilia Mimay. Eh natawa talaga ako dun sa challenge. Ngayon, ang ano ko ngayon kasi ako ay na challenge no, nagawin yung ganong challenge no. So, siyempre medyo kinakabahan ako kasi hindi naman maganda yung katawan ko para mag-drop the towel. Pero dahil sa medyo ako naman ay palaban talaga, gagawin ko yung challenge na yun. So, pero syempre, bago natin gawin yung challenge mga kalabidal, shout out muna sa lahat ng mga friends natin dyan, Team Love Love, lahat ng members ng Team Love Love, Team Cactus, DVA, solid supporters, ayan, thank you so much. Bicolano Vloggers Association, ayan. Sino pa ba? Team Vibes, of course, ang All Over the World Dreamers, ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, of course, sa patuloy na pag-support nyo sa aking YouTube channel. So, medyo nantok pa ako, no? Pero gagawin natin yung challenge ni Coach Mimay. Ay, ni Coach Mimay, ni Cecilia. Ayan, ni Ma'am Cecilia. So, abangan nyo yung aking challenge. Pero, syempre, bago yun, kailangan mayroon tayong preparation muna. No? Kailangan muna medyo i-ready ko yung aking tummy. Dito lang ako mag-exercise. Ito yung ko, gagamitin ko, ayan. Ito yung yan yung gagamitin ko, yung 6-pack core. So, wala naman tayong budget para mag-gym. So, dito na lang tayo mag-workout. So, sit-ups lang tayo. So, yung kaya ko lang para at least, pag ready na, kaya tayo mag-drop the towel challenge. Ito, yan Ma'am Cecilia, shoutout to yung Ma'am Cecilia. Ito yung preparation na ginagawa ko. Pero parang, mo na naman effect. Parang siguro 1 buwan ko yung abutin ko bago ko. Abs na ba? Abs talaga yung meron. Ayan, Ma'am Cecilia, ito gagawin ko talaga to. Wala akong inaatras. Alam mo na, wala akong inaatrasan talaga mga challenge na yan. So, pagpasensya niyo, medyo maingay sa labas. Okay. So, ayan, shout out.
ito na, Ma'am Celia, yan. Wala pa rin yung build pa rin ako. Okay. Meron naman na konti. Pagpasensya niyo na medyo hindi ako ganun oh my God. So, ito yung challenge, no? Ito na yung challenge na gagawin. Goodness. So, pagpasensya na po yung yung aking, baby pats. So, ito na po yung challenge. Ito lang talaga yung nakayanan na challenge. So, pero pumunta naman ako ng konti. So, ito na po yung aking challenge. Sasayaw-sayaw tayo. So, tatlo ba yun Hindi ba ko dito? Baka mapala ko nila dito. Okay? So, ito na po yung ginagawa ko itong challenge. Pero pumayat naman ako ng konti. Diba? Bababa ko na ba? Bakit nakatawag ko? Pasensya na walang apps. Mag-ano lang kayo, mag-itsara lang tayo. On process pa to, on process. Yan ba yung dasokab? On process pa to. Ayan. Ito na po. So, right na po. Ito na. And one. Tama na po. Hindi ko kumapalin. So, lalapit tayo. So, ayan na po. Nakita niyo po yung aking tummy. Parang may dapat kong sukan. Nataba na siya. Pasensya na kayo. But di pa ako. Pero mayroon naman konti. Mayroon naman konti, diba? Okay, one. Two. Bako ako sila. Wait. So, ayan na po, nagawa ko na po yung challenge, Ma'am Cecilia. Ayan, shoutout sa lahat ng mga na dyan. Thank you so much. Ayan, Josh TV, challenge kita sa Drop the Towel Challenge. Sino pa challenge ko? Si Rockstars Clay, challenge ko kita sa Drop the Towel Challenge. Si Foxy TV, yan, gawin dito challenge. Of course, si Barista Gio. Ayan, Barista Gio, gawin mo po itong challenge na. So, ayan. So,
So, maraming salamat. Ito'y kalukuhan lamang. So, thank you so much. Bye-bye! This is Bong James D, a vlogger, the true lover! Bye-bye! Bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!